Hello my friends, welcome to my vlog. Ngayon naghihika ako o ano tawag dito? Hiccups. Pero ipapakita ko sa inyo kung paano mawala yun. Witness nyo muna kung paano ako mag hiccups. So sa Ilonggo sikdo ayun, di ba? Ito. Didemo ko, sana makatulong din sa inyo. Marami na rin yung kaibigan, tutulungan ko niya. Ito. Isa pa. Ayan. Sige. Isang baso lang tubig. 8 kalagok lang. Apito. Ito kalagok. Kita niya? Wala na. Wala. Erase. Di ba? Yun na yung solusyon. Sana mga friends ko makatulong din sa inyo to. Maliit na bagay lang pero makatulong din sa inyo. Di ba? That's all. Thank you. And see you on my next vlog. Wala na oh. Wala na. Wala nang hiccup-hiccup. So, normal alap. Good night.